para lang din malinaw sa ating mga kababayan, puwede po ba nating i-recap ano-ano po ba yung mga pinagdadaanan ng IATF bago magkaroon ng rekomendasyon sa Pangulo? Kailan po kayo magmi-meeting at kailan niyo naman po ito ipepresenta kay Pangulong Duterte? Bukas po, no? At bagamat magkakaroon ng apela pa yan, tingin ko ibibigay ng rekomendasyon kay Presidente kasi magiging auna na ng Mayo, no? At ang Talk to the People nga ay Wednesday. So, pwede nang si Presidente mag-anunsyo. Pero ang tinitignan po natin yung 2-week attack rate, yung daily attack rate, at saka yung healthcare utilization rate. Ang mabuting balita naman po ay madadagdagan ng 179 ata yun, no? Yung sinabi ni Sec Vince, yung ating ICU beds. At kanina po, kausap ko yung direktor ng Tala, no? Yung Jose Rodriguez. Abay, meron po silang additional 110 ICU doon po sa Tala. No? At hindi ko po alam kung na-reflect na yung additional 110 dahil parang April 23 lang daw po nabuksan yung kanilang 110 additional ICU. No? Hindi ko po alam kung na-reflect na yan doon sa 700 beds na ICU na recorded natin ngayon sa ating statistics. Pero lalaki po yan dahil 179 plus meron pang 110 doon po sa Tala. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.